Nagtaas pagid liwat ang tingog ni Senadora Legarda sa paklaro sini kay Energy Secretary Garin kung anong silingon sini sa worst case scenario sa Pilipinas bangod sa problema sa gatong. Luyag ni Legarda nga tago ni Garin kung anong pinakamalala nga matabo bangod nga hindi man pag-akoon sa gobyerno nga mayara na sang krisis sa produktong petrolyo. Sabihin natin sa 110 million Filipinos, DOE Secretary, the worst case is the country will run dry. Pakipaliwanag po ang tagtuyot sa sambayan ng Pilipino para po kami maintindihan namin ang paghahandang dapat gawin. Kung ganyan po ang sinasabi ng Department of Energy, hindi pa ba yan krisis? Ayaw pa ba talagang yugyugin ang mga utak ng mga tao sa gobyerno para tanggapin na tayo'y nasa isang krisis? Nagsabat man si Garin nga ang iabot silingon nga worst case scenario amo ang kung maubusan na sang gatong ang pungsod. Hindi pagid kontento si Legarda mangin sa termino nga ginagamit ni Garin bangod gusto sini nga mahangpan ini sang mga ordinaryo nga mga pumuluyo. The running dry means we run out of fuel and of gasoline and Yes, diesel. yes, obviously. Yes. Teka po. English po yung sinabi nyo, sinalita nyo yon translated sa Filipino. Maaari sigurong karaya kung gusto nyo. Ibig ko sabihin paliwanag, hindi po translation. What I mean, what I want the DOE to say is the implications. What does running dry mean in terms of the farmer and the fisher folk and the jeepney driver and all of those in the lower income and middle income, all of us? Nagpatag naman ang tiglikom nga limitado lamang sa Energy Department ang iyang mapatag. Ilabi na ang sektor sa transportasyon amo man ang power supply. Nagapangita ang Pilipinas sang iban nga mga pungsod nga mahimo makasupply sang fuel sa iya, lakip na ang United States kag India. Una na nga ginpahayag sang tiglikom nga may bastante nga fuel reserves ano nga sang kahangawa sang publiko nga mahubsan ini bangod sa tensyon sa Middle East. I can only speak for DOE that but the impact on the industries would be with the other agencies. And sa atin po as our impact would be the fuel side on the gas stations and which affects the transport, and then on the power side. The power side, we fortunately we are only using diesel at 3% in our energy mix. So ang most affected dyan would be Napocor, Mr. Chair, the islands, no? So that's why our chair, our president has been hard at work in coming up with alternatives in case different scenarios. On the fuel side, we are currently the effect would be transportation cannot run. We are doing different scenarios to do avoiding that, working with DFA, working with the different governments, different countries, different oil companies.